For this video ay pupunta kami sa Tundo, Ugbo, Streetfoods. Ilang months na din ang hindi ako nakapag-upload and ngayon na lang ulit ako mag-upload. Kung ma-upload. So, kita-kita lang tayo doon. May TikTok din ako guys, plug-in ko lang. Doon may mga travel vlogs din ako doon. Travel hanggang bakery. See you. Sure na kami guys. Susunday mo na namin yung mga iba namin kasama. My mom and my tita and my cousins. Hindi ko nga sure kung kasama sila eh. But whatever. I'm so excited. Bye! Yan na yung mga iba namin kasama. Bye! Pwede ba tatlo dyan sa harapan? Madami tayo. Paano ba papatay natin? Guys! Wala naman ako nakikita ng street foods dito. Wala naman kami nakikita ng street foods. Saan yung street foods? Saan yung pala? Saan? Kala ko ito yung tito ko. Ito pala yung tito ko. Girls. Napalish na yun. Lamang. Ito na sila! Oh my God, ito na pala guys. Here's Ugbo. Andito ata yung kaibigan ko, Chos. Andito na Ugbo, guys. Oh my God. Oh my God. Takoyaki share cam. Punta kami sa Ugbo. Dami pagkain din! Excite na ako. Guys, matakoyaki! Na kami. May mga snacks sila dito. Ito gusto. Yes. Order ko guys. Ito yung Hershey's S'mores waffles. Ang kinuha namin, shawarma rice. Ito yung galing naman sa Korean chips. Bilisan. Ha? 85 po. Ano shake, mixed vegetables, mixed fruits to, pero sobrang sarap. Tteokbokki ko. Yan, natapon po yung tteokbokki ko dahil sa magaling kong kapatid. Buti nga. Tapos yan, umorder kami ng tempura master. Nagpicture ako dyan kanina. Ramen guys. With the sauce. Guys. Ito isang corndog ko. Mayo and ketchup lang yung pinalagay. Sobrang sarap ng corndog na to. Gagawa siguro ako ng rating Tundo, Ugbo Streetfoods.
foods. Yan. So, uwi na kami. Yan, sobrang solve kami. Thank you, Lola Ara, sa money. Yan, sobrang solve talaga. Siguro babalik siguro kami dito. So, bye! Welcome back to my channel. For today's video ay pupunta kami sa Tundo, Ugbo, Streetfoods.